Philippines Standard Time, it is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, kasama pa rin po ang pinaka-henyo sa lahat. Henyo! Tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre kasama din po inyo abang lingkod Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. No. Basic! Kailangan mo bang i-memorize yan? Tsaka siyempre yung si Duda yan, doon na naman sa labas, tatakbo-takbo na naman. Okay mga kabisyo, eto. Pag-usapan na natin to, Tang. Isang barangay tanod ang allegedly bumarel sa wife ng kanyang brother-in-law sa Victoria City, Negros Occidental. Oh no! Matapos pong hindi siya pinahiram ng pera. Pero sumuko din po sa kapulisan si Kuya. Matapos pong magtangka siya magpakamatay, barilin ang kanyang sarili. Pero nakaligtas siya. Siguro natakot, hinadlokan. Eto na, wag na nating patagalin to. Tang, logican na natin to. Ay sige, wag mo nang patagalin. Banatan mo, logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to na balita na maririnig po natin, especially pag galing sa probinsya. Ito po ay marahil dala po ng kahirapan. Madalas po nating naririnerve ko minsan, di ba, yung survival of the fittest. Ang ibig sabihin po nito, ito po ang sitwasyon kung saan ang pinakamalalakas lamang ang nangingibabaw at patuloy na namumuhay o nagtatagumpay. Samantala po ang mga nabibigo o yung mga nagiging failure is yung mga mahihina. Di ba? Kaya nga po may mga tao pong gumagamit kung minsan ng dahas para makasurvive lang. Well, actually it's a human nature po na laging inuuna natin yung sarili natin bago yung iba. Kaya nga in nature, tayong mga tao po ay mga makasalanan. Tayo po ay makasarili. Sarili lang po natin lagi ang ating iniisip. Now, mga kabisyo, logican po natin. Bakit po humantong sa pagpatay ang taong hindi pinautang ng pera? Well, mga kabisyo, may mga ilan po posibleng dahilan dyan. Bakit ang tao po ay maaring gawin po ang ganitong karumal-dumal na aksyon? Maaring ang taong hindi po pautangin ng pera ay labis na apektuhan ng lubos, nagalit dahil sa sitwasyon. Maari pong ito ang naging bunga ng personal na problema o kawalan po ng kasanayan sa pagharap ng mga problema, pagsubok sa buhay. Kaya nawawalan po ng logic ang mga aksyon. Parang ikaw, Uncle, kadalasan sa mga ginagawa mo, nawawalan ka ng logic. Bakit kaya, Tang? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, perme, hubog! No. Maluoy ka! Alright mga kabisyo! Ako po yung magpapaalam na maraming salamat po. At hanggang dito na lang po tayo ang tabayanan. Susunod na po, walang iba kundi si Totoy Bato sa programang Totoy na Lab. Alright mga kabisyo, maraming salamat muli. Ito po inyong abang lingkod sa pangalan po ni Tang Henyo at Duday. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Right here
on Metro's number 1. Leaving you with a song from Color It Red with Paglisan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!